Yun mga brad, mag-start na kaming magbalot mga brad sa suman. Dito na kami sa loob ng bahay. Malapit pang mabutan ng ulan mga brad. Sobrang lakas ng ulan. Buti na lang nakaluto pa yung suman mga brad. Ito yung babalutin namin mga brad. Babalot na kami. Ito yung suman mga brad. Oh. Kita ko sa inyo. Ito mga brad. Oh. Yan. Buti na lang nakaluto pa mga brad. Lakas ng ulan. Ano? Yung sa labas mga brad. Oh. Basang-basa na yung ano. So, naglutuan ko ng suman mga brad. Ay, mga tulo pa yung ano namin, no. Bubong. Yan, no. Dito pa sa lobo may tirahay. Tulo, oh, tulo. Yun mga brad, hanggang dito na lang mga brad ang ating video mga brad. Salamat sa panonood ng ating video. Ganun lang kasimple mga brad, magluto ng suman. May mga video na naman ako. Yung kanina, yung video na to mga brad is ano lang, pasilip lang mga brad sa nangyari sa amin araw-araw. Ngayong araw mga brad, linggo is pagtitinda namin bukas suman mga brad sa araw ng Lunes. So yun lang mga brad, maraming salamat sa inyo mga brad. Sana sa hindi pa nakasubscribe, i-subscribe naman mga brad. At pag-hit na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video mga brad. Yun lang mga brad, maraming salamat. God bless sa inyong lahat mga brad.